What's up guys? Welcome back to my channel. It's me again, Raffy Rodriguez. And in this video, ay mag unbox na naman po tayo ng isa na naman po nating uh, item, no? So, hindi na po natin patatagalin. Wala ng intro-intro. At i-unbox na po natin ang aking bagong gadget, which is the Insta360 ONE R. Yan. So, bagong-bago po. Kitang-kita niyo po yung box. Ayan. Okay. So, sa mga nagtatanong, saan ko siya nabili? Okay. Uh, nabili ko po siya sa isang uh, camera shop doon sa Alabang Town Center, which is yung Henry's Camera. Okay, so doon ko siya nabili. And ang presyo nito ay ting na, 27,999 pesos or 28,000 po ang isang ganitong camera. So, bubuksan na po natin ang uh, Insta360 One R. So, basahin natin, inter inter interchangeable lens action camera. So, dito pa lang, uh, in pag sinabi mong interchangeable lens, uh, napapalitan po yung mga lente-lente nito. okay So, ang kaibahan po nito sa, alam mo, sabihin natin, sa GoPro. Ang GoPro kasi, uh, lalo na yung Hero 8, naka-fix na po yung lente nun. So, kapag yung lente ng Hero 8 ay uh, na-dent or nagkaroon ng scratch, may hirapan na po kayong palitan kasi hindi siya napapalitan talaga. Ang mapapalitan nyo po doon ay yung buong unit na. So, un <laughs> yung buong unit, okay? So, unlike dito, ayan, so pag nakikita nyo po uh, dito sa picture na yan, napapalitan ang mga lente yan. Okay? So, parang ina-assemble, ba diba? So, ano pa bang hinihintay natin? Bubuksan na po natin to Papakita ko sa inyo. So, open na po natin siya, no? At ito po, 27,999 pesos lamang po siya. So, ayan, subukan na natin buksan. What's in the box? Okay, so, ayan, what's in the box po tayo. So, paano ba siya? Ah, okay, so, dito siya i-open. So, dahan-dahan lang. Tatanggalin natin yung plastic. Okay. So, tanggalin natin yung pinaka-plastic niya. Bagong-bago. Grabe, I'm so excited to use this one. Medyan dumidikit sa kamay ko. <laughs> yeah, no, natanggal ko na yung plastic sa wakas. And here we go. Dito nga ba siya binubuksan? Cheren! So, what's in the box ay ito po. Ito yung sasabi po natin ng mga lens niya, no? So, ito yung battery niya. Tapos, 360 lens. Ayan, dalawa yan, 360 lens. Okay. And then, ito naman yung body. Ito yung body and isa pang 4K lens. Okay, so detachable to. Natatanggal po yan guys. Ayan, o. Oh, nyo po. So, waterproof na rin siya. Pag tinanggal nyo, ayan. Up to 5 meters po ang pagiging waterproof po nito. Okay? So, ganyan po siya. Unlike sa ibang uh, action camera, ito kakaiba kasi ditanggal po yung ano, ditanggal yung kanyang uh, mga parts. Ayan, i-assemble mo. So, sa camera, ayan din, oh. Hmm. So, I don't know kung tama yung pagkakabit ko, no? Anyway, Tanggalin natin muna ulit. Yan, yan. Okay. So, meron pala sya dito, ano, slide. Yan. Ini-slide pala sya. Okay. Yan. So, bago mo sya ikabit, uh, make sure na nakaslide sya. O, oh, ayan. Okay. Diba? Kabit natin ulit. Ayan. Okay. So, nakakabit na po siya. And, check pa natin yung iba pa natin, ano. Dito muna natin siya. And, etong lens. Tignan natin kung ano yung nasa box niya mismo. So, 360 lens. And, yung 4K lens. Okay. So, eto pa. Buksan natin to kung ano yung nasa loob nito o paano ba siya mm -hmm. medyo matibay yung pagkakaano ano ha matibay yung pagkaka package nya so hindi, hindi siya basta basta na alog so let's open this one ayan okay kabit na kabit tignan natin baka may laman pa wala na ito na yung isa pang laman ng box open natin Mm -hmm. And what's in the box? What's this? Aha. Uh -huh. Okay. Cord type C. And USB. Tapos next. Ito natin siya. Insta360 stickers. Ayan, sticker. Okay and etong silica gel para iwas moist ayan po yung mga laman ng box natin no? so medyo ano ko lang yung camera natin ayan okay so ito na po isa pa buksan pa po natin to okay may mga gel and syempre meron talaga meron man manual hindi mawawala ang manual tapos pampunas ng lente okay ito pamunas Okay, so pag gusto niyo linisan yung lens mo, ito pamunas para dyan. And quick guide. Ayan, babasahin po natin yan bago natin gagamitin. And of course, ito yung laman ng box. Ay. Wow. Ito yung casing ng ano, parang nasa yung gina, parang GoPro, no? May case. Diyan natin siya ilalagay. Okay? So, how to open this one? Ayan. Push ay don't know kung tama yung pinagagawa ko ha. Ah. Uh, first time ko siyang i-open ko ba. Bigla-bigla na lang ako nagpipindot ng one ano-ano rito. Okay. So, hayaan ko munang ganyan yan. Ano ba sa feature nito? Ah, ayun. Okay. Slidings. So, papasok po natin siya sa box. How to. Yan. How to open. How to insert this one dito. So, tignan po natin. Okay, so ganito lang po siya kasimple para mailagay po natin. Alright. Ito na. Uh, open mo siya dito. O, oh, yan. Slide, slide mo rin to kabila. Ah. Tapos, open. Tapos, yan. Yeah, angat. Ito. So, pasok na po natin siya dito sa box. Sa box niya. Ayan. So, pumapansin nyo po, ayan, yung tamang, ano nya, tamang angle nya, saan sya inilalagay. Okay? And then, sasara na po natin sya. Ayan. Okay. So, naisara na. Tapos, same procedure. Galak po natin. Okay. So, nakalak na po sya. And, ang pagandahan nyan, dahil uh, may, ano sya dito, may, sabitan ay ang pangkabit. Pwede mo ilagay sa tripod and sa kahit anong uh, GoPro na ano, yung mga pin na nilalagay natin sa helmet, ganyan pwede pwede na siya. ayun. So matibay na. Uh, hindi ka mag-worry kapag nasa labas yung ano, camera to. Okay? So waterproof po to at tatandaan nyo guys, one waterproof up to 5 meters. Ayun po yung suggestion nila, 5 meters po. Okay? So, ganyan lang po kasimple and meron pa rin palang kasamang ano. Eto, may isa pa ako nangyitang ganito. Eto ay uh, lens cap or yung lens protector po ng 360 lens. Okay? So, yan o. Oh. Lens protector po sya. Okay? So, yan po yung laman yan. And eto pa, meron pa akong isang nakikita rito na nakabalot. Tignan natin. Ano bang laman nito? What's this? Oh, okay. So, eto nga yung pin na sinasabi ko. Uh, pwede natin siyang i-mount sa monopod, sa tripod. Ayan, Oh. Ito yung sinasabi ko. Okay? So, ganyan lang po kasimple. Ngayon, susubukan naman po natin ang feature po nito. So, try natin i-open kung may laman yung battery or na-discharge na ba para i-charge na po muna natin to. Ayan, nag-open siya. So, may laman yung battery niya. Okay. So, ayan po yung camera natin. Tapos, si-setup po natin. So, I think this is touchscreen. Yeah, this is a touchscreen. Insta One R installed in the 361 r app and connect camera to activate. Hmm. Okay, so walang SD card. Okay, so kailangan kong bumili ng SD card. Hindi pala kasama SD card dito. All right, so meron tayo ditong micro SD. Uh, unfortunately, itong Insta 360 1R wala siyang kasamang ano, micro SD no? So, ayan. So, to mount this one, push niyo muna 'to. Slide niyo pa ganyan, pa kanan, then push up nito. Tapos, uh, itong part na 'to, balik kayo dito. Ayan. So, ganyan lang po kasimple 'yung pagtanggal niyan. So, kakabitan po natin ng uh, micro SD. So, dahan-dahan po tayong magano. Dahil, dahil, first time po natin, no? hindi ko alam kung pa kung ano yung mga ano. Pero binasa ko yung manual na. Uh, paano siya iano, ano Ayan. Slide nyo to. Para. Ayan. Maipasok nyo po yung inyong micro SD. Okay. So. Ano bang side ya So ganito yata. So madali lang naman eh, sisilipin nyo lang naman. Kung ganyan. So mali, ibig sabihin ganito. Ay, sorry. Hindi ko hindi ma makita sa camera pala. Ayun. Okay. All right. So naipasok na po natin ang ating micro SD. Ngayon naman, Ayan, ibalik na po natin. Oop, teka. Slide. So, make sure na mailalak nyo na gusto yung ano ha. So, importante po ito na nakalak ng maayos. Ayan. Okay. So, hindi na po yung ating memory card na ilagay na po natin. So, let's open this one. Ito yung on button. Yan, power button. So, sabi sa guide, pagka-open mo, ay you have to install. Ayan, no? Before you start, basahin nyo muna to, syempre, no. So, tapos na tayo dyan. Tapos na tayo din sa part na to. Paano na siya pagaganahin? Okay? So, turn on the Wi-Fi and Bluetooth of your smartphone. Okay, so balik tayo din sa smart. Alright guys, so ito po ang ating uh, cellphone, no? connect po tayo doon sa application po natin na Insta360. So, kailangan naka-on din yung camera. Alright, so once na naka-on po yan, ganito po ang lalabas po sa ating application. So, kailangan natin naka-on din ang ating Bluetooth device. Ayan, so connecting to the previous camera. So, may problem and check po natin to ayan pindutin natin then connect now pindutin nyo lang yung camera button nasa baba tapos connecting to the previously used camera okay so at first medyo may hirap syang makakonek kasi marami syang firmware na kailangang i-update okay so yan let's connect so basically ganyan lang po kadali ang pag-connect po natin since uh, sa una ay uh, mahirap talaga mag-connect dito sa, uh, sa ano dito sa Insta 360. So ayan, kitang-kita nyo po ako. Hello. <laughs> so ganyan po kadali ang uh, pag-connect. So subukan naman po natin sa labas at 'yung ibang effect po nito. Could be amazing. What if you and I are the perfect equation to turn outcomes that are unfavored to a million reasons for celebrating? What if there was no loss, only lessons? What if every breath is just a blessing? And the miracles? And that's it guys for our Insta360 unboxing video. So ayan po kung napapansin po ninyo ay uh, konting effect lang po yung ating ginamit kasi for unboxing purposes lamang po ito. But pinatikin ko na po kayo ng mga effect na maaaring nyo pong magawa gamit ang camera ito. And of course uh, don't forget to subscribe at Rafi Rodriguez YouTube channel. And uh, follow me on Facebook at Rafi Rodriguez Collections Facebook page para po sa marami pang mga videos nagagawin po natin gamit ang Insta360 camera. So with that guys, thank you so much for watching. Enjoy and God bless us all.